lahat mga ka-Tiker, magandang gabi sa inyo lahat. At live po tayo ngayon dito sa may Balonga, Pangasinan kung saan gaganap ang isang basketball game na puro maton yung mga naglalaro. Pero ang suot-suot nila ay pang Barbie. So yung mga ka-Tiker, papakita ko sa inyo kung gaano sila kasi sexy at kakaganda. Yung mga maton naging sirena. Let's go! Alright, live po tayo mga ka-Tiker. Ayan o, ang sexy nila. Grabe, nandun yung may isang magandang pan dun o, dalaga o. Ayan o, wow, ang sexy! Andito naman si Mother. Ayan o, si Mother. Si Mother. Umalis muna sa bahay para hindi pagalitan yung mga apo. Ayan o. Ayan naman si Brother. Nakabastida. Ayan o. Sino kaya ang maglaladlad sa gabing to? Si Master Gina Alahas. Yung si sexy nila mga ka-Tiker live tayo ngayon dito sa Balonga, Pangasinan mga ka-Tiker. Ayun mga maton pero naka-dress ng pang-girl lalo. Sister, anong name mo, sister? Anong name mo, sister? Nahiya. Andun yung dalawa kong pamangkin, Gusto pala tayo ito, maluwang. Galing. Sister, galingan nyo, yung kimbot nyo, Hi! Yan. Galingan. Marimar! Shit! Napulpulak ni Gana. Lipstick na. Best in lipstick. Grabe, ayun nagkalat na ang mga sirena. Yan si San. Shout out. Nay? Awa na. Ikaw ako na, Oprah Winfrey. Oprah Winfrey. Ito, dapat talaga kimbot yung mga players natin. Yung talagang ladlad na ladlad. Basta huwag malaglag yung kanilang itlog. Si Barbie, ayun bigay si Barbie sa kabilang bangir Ay, sexy, wow! My God! Mga idol, anong masasabi niyo sa game na to? Mga idol? Anong comment niyo sa napapanood yung mga idol? Tawang-tawa sila mga idol Mga ka-Tiker ayan na, mag-start na. Shout out. Hi kayo mga idol, naka-live tayo sa YouTube ngayon, sa YouTube. Idol, sister, nagpalit ka na sister? Ay, si boyfriend mo nandyan? Wala. Si boyfriend mo. Take care. Nasa yung dress mo? Ala. Okay, mag-start na mga ka-Tiker. Boom. Yung
Laro ng mga sirena. Sirenang may jukals. Grabe yung pormahan nila mga ka-take. Ito si Mother. Dito. Sister, anong name mo? Anong name mo? Gina sa gabi. Ha? Gina sa gabi. Sa Aldaw? Gino. Bigay na bigay, idol ah. Bigay na bigay ah. Ano pala baba? Ay, pak! Swak na swak. Tabi tayo. Ano? Sister! Sino to? Uy, muntik na. Ay! Ay! Pinasa! Pinasa sa kalaban! Pinasa sa kalaban mga ka-take. Grabe si Barbie. Ay! Wala. Kaya mo yan. Nilalandi ni Barbie si referee, oh. Hop. Ayun na, si Oprah Winfrey, ayun, oh. Oh. Sexy, di ba? Oh, ayun, oh. Oh. Grabe, ayun, may drone sa no, mga ka-taker, no. Shout out sa 5 milyong nanonood, mga ka-taker, ha. Magandang gabi po sa inyong lahat. Live po tayo ngayon dito sa Balunga, Pangasinan, Barangay Angayan Norte. Chum, pasok. Ayun, hinabol yung bola. Hinabol yung bola ni Sister Pink. Hop. Foul! Na-foul si Mother. Na-foul si Mother. Lipat tayo mga ka-taker. Punta natin yung ibang mga katropa natin doon. You know. Dito tayo sa gilid. Ayan. Sister! Ayun o, ayun tumbong o. Nakalabas yung panty mga ka-taker ah. Shout out sa mga nanonood dito na mga ka-taker natin, mga ka-taker. Ang dami nila. Ayan o. Shout out. Shout in. Ay! Yun, nilaro lang oh. Oh. Ang sexy ng damit pero yung katawan, muscle. Munting na matamaan yung mga idol natin sa gilid ah. Ganun dapat yung kasiyahan mga ka-taker, yung may nagbibigay saya. Ito friendly game lang to mga ka-taker pero ayan na naman nagdadala si Barbie, si Sister Barbie. Hop. Yun oh. Galing ng pasa ah. Sa Balungaw, Pangasinan, idol. Pangkoy's Vlog. Sa Balungaw, Pangasinan.
Malapit kami sa SM Rosales. Ayun si Barbie. Ayun, nagdadala. Traveling! Traveling! Itinakbo yung bola. Itinakbo yung bola. Ayun o, nagdadala si Pano. Yung costume niya, Cordilleran, parang Cordilleran costume. Shout out po sa mga taga Cordillera, mga ka-taker. Shout out Idol Pangkoy's Vlog. Taga saan ka, Idol? Sa Pangasinan kami, Balongo, Pangasinan. Malapit sa SM City Rosales, Pangasinan at Ordaneta City. Ayun, pinasa oh. Oh, pasok. Taga dito sa May Rosales. Ito, malapit lang kami, Idol. Malapit lang kami sa Rosales. 7 minutes away lang. Motor pag motor. Shout out Idol Pangkoy's Vlog. Shout out po sa 8 milyong nanonood. Ayun na naman si Barbie oh, nagdadala oh. Ah! Ganda ng ano, pasa oh. I-zoom natin para makita. Hindi masyadong makita eh. Ayan, oh. Pinasa. Uy. Oh. Ayan na. Pinasa na naman kay Barbie. Andiyan na si Barbie. Nagdadala ng bola. Ayan, oh. Up. dapat may kimbot sila mga ka-taker, no? Shout out po sa 7 sa 7 milyong nanonood mga ka-taker. Dito na si The Barbie, nagdadala ng bola. Oh. Oh, Lea. Islangda. Muntik na, muntik na. Yun, oh. Ang sexy nila. Ang layo, tasa, umabot sa langit ah. Yun oh. Hop. Oh, si Oprah Winfrey tumira. Tinali natin yung headset sa leg ko mga ka-taker. Shout out kay Kayo Ronnie, ayan no. Pasok. Ganda ng room ni sister oh, ayan. Oprah Winfrey tumira, pasok. Pagod na yata si sister ha. Ah, kita na. Yan na, pinasa kay Barbie. Pinasa kay Barbie. Ganda ng Christmas lights pala oh. Ayun, kapapansin ko lang mga ka-taker, ang ganda ng Christmas lights sa may tapat ng barangay hall. Up, up. Up.
Shout out. 7 million viewers. You know, pasok oh. Sister, galingan mo sister. Ayan oh. Oh! Ayos! Woohoo! Ayos! Ang galing ni sister. Ang galing ni Sister Barbie. Grabe yung tira niya ah. Boom! Grabe yun ah. Akala ko idadakdak kanina. Ganda naman yung costume nila ah. Foul. Foul. Kunti lang yung load natin mga katikira. Kaya kapag naputol to, pasensya na po. Kasi ko ano si The Barbie. The Barbie boy. Sister, anong pangalan mo na ulit, sister? Rixa. Rexa? Oh my God, ang ganda! Andito na si Barbie. Grabe. Sexy talaga si Barbie, oh. Yun, pasok! Pasok. Pasok sa banga. Tinataas yung duster eh. Ayun na si Mother! Mother, habulin mo, Mother! Hot! Pasok! Galing ah. Ayun, binabor ni Mother. Ay kita buy-buy apo kay Ilocano, nimbag ni Rebeo amin. Ay taga North Luzon. 8, 7, 6, 5, 4. Dakdak! Pasok! Ang galing! Ang galing! Anong oras na? Oras na para bumili ka ng... Shoutout natin yung katikir natin dito. Anong pangalan mo, idol? Ha? Ha? Jipoy. Ang oras ngayon ay alas ko del para tulaan. So, shoutout natin yung mga katikir natin na nanonood dito sa may gili ng kalsada. Ang dami nila, ayun o. Shoutout. Shoutout sa idol natin. Ayan, magandang gabi, idol. Ayan o. Mga naggagandahan at naggugapuhang mga residente ng Balongo, Pangasinan. Shoutout po sa inyong lahat. Busy silang nanonood mga ka-take care. Ayun. Shout out sa mga idol natin. Shutdown. Alright. Second quarter ng palarong Jokals basketball game ng Balongo, Pangasinan. Live po tayo ngayon. Ayan. Hi. Shout out. Pauwi na yung mag-sister. You know. Di ko alam kung tatapusin na nila pamangkin yung basketball. Siguro tatapusin namin. Ayan na, start na ulit ng second quarter of the game. Hi, kumare. Okay, shout out po sa inyong mababait na tatlo. Hawakan mo yung kapatid. Paigid ka lang, idol. Yun ka, punta ka na lang kay mama mo. Baka matamaan yung... Naiwan dahil dulo yung cellphone niya sa bintana, oh.
Ikom dyan. Ikabil mo dyan, ating mo. Baka taray sunan eh. Ikan pa mo dyan, ikan ka pag nataigid. Bagkatem. Kan. Asidig ko yun eh, delikado dito eh. Bagkatem. Bagkatem mo. Di ka igid. Sige. Up. Pasa, mabalinan. Delikado kasi mga ka-take care pag may bata sa gilid eh. Idol, take care. Pasok oh. Sister Gina. Sister ni ang sexy ng likod ni sister oh. Mga sister natin dito sa May Balongo, Pangasinan, shout out. Yung mga sister natin diyan. Pasok. Wala na si Barbie ah. Lumusot. Sinot, pasok. Inagaw. Pinasakay mother. Oh. Point. Hindi ko kilala yung naka-red ah. Naka-barangay namin ah. Kaya tao sa 3 milyon mga ka-take 22 minutes na ang umaandar habang tayo ay nanonood ng live coverage mula dito sa Balongo, Pangasinan mga ka-take. Ang labanan ng Jukos basketball game, friendly game. Dito lang yan sa Balongo, Pangasinan. Wala na si Barbie na nagbibigay saya ah. Saan kaya napunta si Barbie? Nagpahinga yata mga ka-take. Idol, pengin naman dyan idol. Palamig idol. Ayun na, nagaga. Ay! Ay! Kawawa yung bola mga ka-take na pinag-aagawan nila, isang bola pinag-aagawan. Nakuha ni Madam Gina. Pumasok oh. Grabe ka, Madam Gina. Nagagawin na naman yan. Aagaw na naman yan. Galing mo. Ina. Pinasok sa 3 point. Oh, pasok. Grabe. Sinagis. Ayun na. Zoom natin mga ka-take. Pasok. Naagaw ulit oh. Still. Foul. Shout out ulit tayo mga ka-take sa mga
kasama nating nanonood dito sa may shoutout kay Ate Marisa. Shoutout natin yung mga nanonood ngayon live. Ayun o. Kanya-kanyang smile. Ayun o. Point! Pumunta sa kalsada, mga katekter. Palamig, palamig, palamig. Palamig kayo dyan, oh. Palamig, oh. Palamig, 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 palamig. Na-prank sa idol, na-prank. Pinasa ni Madam Gina. Madam Gina, nagdadalang bata. Madam Gina, nagdadalang bata. Pinasa doon sa malayo. Alright. Nasa akin ang bola. Ayun na, ayun na, ayun na. Oop! Muntik na. Nagagawa sila sa isang bola. Lumayo na naman yung bola, mga ka-Tiker. Time remaining. Tatapusin kaya nila yung fourth quarter, mga ka-Tiker. Hinabol, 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 oh. May tao sa likod. Sayang, ah. Si sexy nila, oh. Si Oprah Winfrey, oh. Oprah Winfrey. Parang sexy. Sister! Ooh. At tinanggal na yung wig ni Juan, ni Sister Barbie. Ayun na si Barbie. Wala na yung kanyang bra. Pawis na yung kanyang bra. Hop. Yun na, oh. Yun na, oh. Alright, mga ka-Tiker. Ilan po yung video natin. Maraming salamat po sa inyong panonood. At ramdam ko parang paubos na yung ating load. Ingat, oh, pasok, oh. Pumasok si Sister Barbie. Alright. Thank you, thank you, thank you.